ng buhay mo! Tapusin ang buhay ko? Ibala ka? Napakahaba ng matandaan. Kasing haba ng mga... Kasing haba ng mga ano. Woo! Ano ni? Segway! Nakakita ka na. Hindi pa naman. Hindi pa. Ikaw, nakakita ka na, no? Ang kapal. Bawal mo sino ka na. Ang kapal ng sa'yo. Nakita ko sa kapatid ko. Dito eh, parang racing. Pero ba kalit? Ganun. Hindi, wala. Dito ka. Hindi ko hahayaang mapatay mo ako. Yeah! Namatay mo na! Diba? Puto. Kasing haba daw ng kay ano. Kanino? Ayun, tapos naman. I wanna be a billionaire. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine. Hindi kaya? Oh, every time I close my eyes, see what you see. Living me life. A different city every night. Oh, I swear the road better prepared, and I'm a billionaire. I wanna be a billionaire, so freaking badass. Kita ka ba? Ang laki ko yun.